Hi guys! Good afternoon! Yan Mac! Zen? Noin? Sabi ko sa kanya, kanina pa kayo pala nandito sa park ng aking bata. Ayan siya. Oh. Sabi ko sa kanya, tapos kasi diretso na kami ng city dahil may ihatid ako na sulat sa sa post. And then yeah, ang ganda dito ng parang ang ganda natin dito. Wait, mag-outfit check muna ako habang pa yung aking bata. Ilagay ko kayo dyan para makita nyo ako. This is me. Check. Dito tayo sa gilid para Yeah. Na yung bata ako sa paglalaro niya. Basta kami dahil na kami sa city. At yeah. Maghahatid tayo ng Ang ganda ng dito, oh. Grabe, no? Pero hindi naman ako ganito. Hindi ako ganito kaputi, in fairness. Wish ko lang, no? Siguro dahil sa nature or sa mga kulay na green, parang ewan ko basta ganyan. Pag nasa labas talaga ako, tapos pagka maganda yung sikat ng araw, maganda rin yung feedback dito sa camera ko, which is, I like it naman. Pero hindi ako ganito kaputi, okay? I'm not so white. I'm just a little bit, charing, talagang ganda. Ang ganda talaga ng paligid. Malamig ngayon na yung normal lang na lamig. Ganyan. So, yeah. Abdul kayo mamaya. Pala kami sa loob ng Sato Media Markt. Ito pala gusto kong camera. Ayan. Pero, wait. Ganda niya. Ayan. Ayan yung action. Tapos, ayan yung Osmo Pocket 4. Ayan siya. So, may mga drone din dyan. Tapos, ito ang ganda nito dito. Ayan. Guys, update. Kami ay nandito sa city ni Rafaela. Ang cute. Ang cute sa likod namin. Dito kami kasi gusto niyang kumain ng pomes. So, meron dito parang anong tawag dito? Pomes station. Flight open. Go the case. Flight open. Tapos, Zone of lesson. waiting lang kami sa aming order. Hello. Update. F. Bumili pala ulit kami ng ice cream, no? Ito kaming dalawa, nakaupo dito. Andito yung aming pomes na binili. Yan. So, nag-mini kaming dalawa dito. Mini picnic. Sa 2:00 ng hapon. So, sarap. Namiss siya. Yung tubig naman sa dyan. Diba? May pa yan, may yung rain flies na something, pero kinain niya na. So, dapat doon kami, dyan sa may punong yan, no? May nakaupo na, may tao na nandyan. Ayan na kami. May ganda kasi, may pesto kasi dyan na maganda. Upuan ba? So, malapit na to sa amin. Park na to. So, yeah. At pagka-uwi nga ng bahay, ay nagluto na ako agad ng aming pagkain ng pagkain namin ngayon. So, nakalimutan ko na mag-video. So, thank you so much guys for watching. See you on our next one.